ka-antrip, good evening po sa ating lahat. Welcome back to our channel. Kumusta po kayo? As usual, tuloy-tuloy na po tayo at kasasarado lang natin ang ating shop. At meron po tayong pag-uusapan ngayong gabi. So, shout out kay Sir Tungkol PH na napag-usapan namin ang tungkol sa Mekaniko. So, ang isi-share ko po sa inyo ngayong gabi mga ka-antrip is nagbago na po ang rules and regulation ng patakaran or ang aming setup ng aking Mekaniko at ng aming shop. So, balikan ko lang mga ka-antrip sa mga nagtatanong din kasi kung ano ba yung setup namin ng Mekaniko, ano yung hatian, ano yung partihan, ano yung komisyon, tungkol sa sweldo, ganon. So, yan isa-isahin natin. Number one mga ka-antrip is, sa mga nagtatanong po kung sinusweldohan ko ba monthly ang aking Mekaniko, hindi po ako nagsusweldo. Actually, karamihan po na may mga shop na may mga Mekaniko is hindi po nagsusweldo. Ang labanan po or ang setup po is commission basis. So, pagdating sa commission basis po, depende po yun sa inyo. Mayroon pong nagbibigay na 60 sa shop owner, 40% sa Mekaniko. Pero mayroong allowance na binibigay na daily allowance, halimbawa 100 pesos daily allowance, and then free ang lunch. So, mayroon namang 20% sa owner, 60% sa Mekaniko na may pa-lunch, at mayroon ding 20% sa owner, 60% sa Mekaniko at walang pa-lunch. So, doon po ako nag-fall sa 20% sa akin, sa shop, and then 60% sa Mekaniko, and then wala na po akong pakain. Bigay na lang ng ulam kung may ulam, and then merienda na lang kung may ipamerienda, kung may pangmerienda, kung wala, wala na rin dahil nga po sobrang busy na rin, ang hirap na rin mag-asikaso. Kaya from the start talaga, ang sabi ko is magbaon na lang talaga, para hindi na ba din hassle na yung iisipin ko pa or asikasuhin ko pa yung pagkain nila, yung lahat, kasi pressure din yun, kasi ganyan, kagaya yan, busy, ang daming ginagawa, busy lahat, tapos mapipressure ka pa sa iisipin na ipapa-lunch mo, ipapa-ula mo. Ako nga minsan, 'di ba, alas 2:30 na yung pananghalian, tanghali na yung agahan. So, paano na lang kung asikasuhin ko pa yung kanilang pagkain, 'di ba? So, kung may ulam, bigyan sila. Kung may pangmerienda, bigyan din sila. Kung wala, so, pasensya na muna, ganon. So, balikan ko lang mga ka-antrip, nung pag-start kasi ng aking Mekaniko, actually, dalawa na sila ngayon, pero yung nagsimula dito is isa. So, February yon. Ang usapan talaga namin ng February is, sabi ko sa kanya, bibigyan ko siya ng privilege na 2 buwan na hindi ako manghihingi ng parte sa shop para makapag-ipon muna siya, or kasi alam naman natin na kapag bago pa lang Mekaniko, wala pa masyadong customers yan siya. So, naghahanap pa yan ng mga customers. So, sabi ko, after 2 months, kapag malakas na, kapag marami ng customer, marami na siyang ginagawa, doon ako manghihingi ng parte ko, which is 20% nga sa para sa shop. Kaya lang, naawa naman din ako, pero kalakasan that time mga ka-antrip nung summer from February, March, start ng mga last week of March, April, May, June, July, hanggang nung June, is kalakasan talaga. Syempre, medyo humina na nung pagpasok ng July, kahit anong negosyo naman is mahina na. So, hindi ako nanghingi ng parte para sa labor. Nanghingi ako ng parte para doon sa pag gumagamit siya ng kuryente. Sila ko kasi 2 na sila ngayon. So, pag gumagamit ng kuryente, like kapag gumagawa ng seat cover, kapag nag-welding, ganon. So, ganon yung setup namin mga ka-antrip, Kaya lang, lately, nung medyo lumakas na kasi, tapos ngayong pagpasok ng August, in-enforce ko na siya, yung aking nakabinbin na kondisyon na 2 months, at nangyari nga, naging 5 months na siya. So, pagpasok ng August is, sinabi ko na, in-announce ko na, kasi 2 na sila na kukuha na ako ng 20% parte para sa shop. Kasi, kasi tulad ng mga ka-antrip, lumalakas na yung shop, may mga bumibigay na tools, may mga bumibigay na mga kagamitan. Like, halimbawa, ang sander, ganon, tapos ang welding machine, medyo nagluluko na, and then yung compressor, and then mga tools, nagpapalit na. So, naisip ko, since medyo malakas na rin naman, kukuha na ako ng parte para naman meron akong pang maintenance. At yung kuryente mga ka-antrip, tumaas talaga.
tumaas na yung kuryente. So, doon sa na-share sa akin ni Sir Tungkol's PH, na hindi pa siya kumukuha kasi 3 months pa lang naman siya. Good din yun siya, sir. Tapos nasabi ko nga na, ngayon okay yan siya, sir. Marirealize mo na lang yan na kapag malakas na talaga, na parang gusto mo na rin kumuha ng parte. Kasi nga, yung tools mo, padami ng padami, padagdag ka ng padagdag ng tools at may mga bumibigay na nire-replace mo. And then, yung cutting disc, yung yung pang sander disc, yung sanding disc, ganon. Yung mga lagari ng bakal. Tapos yung iyong mga sander, ganon. Yung mga tools na bumibigay na kailangan na i-replace. Akin nga, yung yung barina. 2 times nang napaayos kasi nga kung kasagsagan ng trabaho na ba, syempre dalawa na sila. Kaya kumbaga na-overuse na yung mga tools. Kaya kailangan ko na magtabi para sa maintenance nila or may pang-replace. Ang ginawa ko naman sa sa welding. So, pagdating sa welding, half 50-50 and then yung labor doon pasok siya sa 20%. Okay? Kasi, yung welding mga ka-antrep, may welding rod kang gagamitin. Siyempre, doon na yun kasama. And then, hindi ko na kinukuha yung para sa welding rod. Basta pag sinabi niya, pag tinanong ko na magkano welding, so automatic na yun na 50% kami, 50-50 kami. And then, yung labor, doon na yun siya pasok sa 20%. Pagkahiwala yun, pag sinabi, halimbawa, 100, ang 50 doon, welding. So, 50, ang welding, 50-50 kami, and then the 50 na labor, 20% yung sa akin doon. So, ganun yung aming setup. Para din kasi wala nang maraming computation, kagaya before na pales-less ako, pinipili ko ano yung kukunan ng porsyento. At saka tumaas talaga yung mga kuryente mga ka-antrep. So, yun nga yung na-share ko kay Sir Tungkols nga na marirealize mo yun, sir, kapag medyo lumakas na kasi kailangan mo na additional source para doon sa iyong mga tools at sa iyong mga ginagamit. Yung nabanggit ko kanina, lagaring bakal, yung mga sanding disc, cutting disc, mga bala ng barina, yun, yung mga basta yung mga pasok dyan sa mga ginagamit nila. Ang cutting disc, ang bilis maubos and then the sander, gano'n, lagari ng bakal. Pag nag-change ng seat cover, gagamit ka ng sander. So, ang kuryente, di ba? And then, kapag nag-align, di ba? Cutting disc. So, madalas yun. Kaya ganun na ang nangyari ngayon sa aming setup para doon sa mga nagtatanong Pero sa mga baguhan pala mga ka-antrep, okay yun siya talaga na pwedeng hindi ka muna manghingi ng porsyento kasi kapag bago pa lang talaga ang shop, or bago pa lang din ang mekaniko, lalo-lalo na kapag ang shop is hindi pa masyadong kumpleto, lugi din kasi ang mekaniko. Kumbaga, syempre, konti lang yung magpapagawa kasi wala naman masyadong mga pyesa. So, lugi sila kapag hiningian na kaagad natin sila ng porsyento. At the same time, hindi pa kasi bugbog or hindi pa overuse ang tools mo doon, kaya kumbaga fresh pa siya. Pero kapag malakas na, overuse na, ang dami ng papalitan. Yung mga screwdriver mo, palit ka ng palit, mga flat screw, ganon. So, ang dami ding padagdag na mga tools. Kaya, in the long run, doon mo marirealize na, kailangan ko na pala ng parte sa shop para may pangpondo naman ako doon sa mga tools na kakailanganin kung sakaling kailangan palitan. Kagaya na, yung compressor namin, medyo parang sumisingaw na siya. So, sabi ko, kailangan na itong paghandaan. And then, syempre, i-expand din natin yung shop natin, dadagdag tayo ng mas mga kagamitan talaga na mas magagamit pa para makapag-save na rin na doon manggagaling. Yun lang mga kanipang gusto kong i-share sa inyo sa mga palaging nagtatanong kung paano ba dapat ang setup ng mga mekaniko. Kasi nasabi ko mga ka-antrip tungkol sa welding, actually yung iba mga ka-antrip, may mga friend ako na may mga welding shop, ang hatian nila is 60-40. Yung isa nga, 60% sa may-ari, 40% sa mekaniko, labas pa doon ang welding rod. Inaano pa, kumbaga sinisingil pa. As in, sa parte niya lang talaga yon. Mayroon namang 40% sa may-ari, tapos labas pa doon ang welding rod. Kumbaga ipapatong pa doon. So, ang sa akin naman, 50-50, pasok na ang welding rod. Hindi na ako magko-compute pa or hindi ko na dadagdagan yung labor doon sa welding or sa pag-welding ng patong pa ng presyo ng welding rods. Pasok na yun doon. So, parang ganun na lang din. Parang wala ka na rin kinuhang presyo or parte doon sa welding. Kumbaga, para ang pumasok doon, yung welding rod lang talaga, no? Kasi, magkano ba ang per welding rod? 25, 30, diba? So, yung iba, 20 kapag maramihan. So,
Sana'y nakapagbigay po ito ng idea at kalinawan sa mga nagtatanong po tungkol po sa setup ng mekaniko. At yun nga po, nasa sa inyo po yun kung pagbaunin nyo sila or pagkakaabalahan nyo pa sila na ipaghanda ng kanilang mga agahan, tanghalian. Kasi sa akin kasi hindi ko na talaga siya magawa kasi syempre lahat naman kami dito is busy. Mabuti na yung anytime gusto nilang kumain, may baon sila, ready sila, kakain sila. Kaysa yung hintay nila yung go signal ko namin dito. Kasi kami nga, minsan late na kumain. So, sila na lang bahala doon, okay? Bigyan na lang ng ulam kung may ulaman. Thank you very much sa mga hindi pa po nag-subscribe. Click nyo na po yung subscribe button. At huwag nyo pong kalimutan na notification bell para po ma-update kayo every time na may upload po tayong bagong video. See you on my next video mga ka-antrep. Bye!